Hi, welcome to Mamasarap, and today we're gonna cook embutido. First step, hiwain ng onion, carrots, red bell peppers, at ang sausage. After hiwain, pwede nang paghaluin ng ground pork, onion, carrots, red bell pepper, at sausage. Pwede mo na ding ihalo ang relish at ang raisin. Timplahan ang mixture ng asin at paminta. Ihalo ang 3 itlog at haluin ulit. Unti-unting idagdag ang breadcrumbs. Make sure na malinis ang kamay kapag hinalo mo ito. Next step, irorolyo natin ang mixture sa cling wrap na may sukat na 1.5 inches in diameter at length na 6 inches. Of this recipe is 9 logs, pero 6 lang yung nagawa namin kasi naubusan kami ng foil. Then, next step is to steam it for 1 hour. So kapag luto na, pwede mo na siyang palamigin and itago sa ref and kainin ng ibang araw, or pwede mo na rin siyang lutuin. So bago i-serve, lutuin mo na ito sa kawali na may mantika and antayin mo lang maging brown. Next step is hiwain ito ng small pieces.